Cecil Alvarez. Hello, Cecil. June 7, 2018. Hello. Good morning. Rosaline Busain. Hello po. Perry Dagondong. Hello po, ma'am. Perry Dagondong. Hello po sa inyo. Kumusta po kayo? Matagal-tagal din po tayo online. Ako po dapat ay bumabiyahe ngayon. Pero meron po tayong isang kaibigan na tinulungan natin kami ng madaling araw na mag-rebook ng ticket niya. So, medyo nabago yung schedule ko. Napasarap yung tulog. Na late. So, mamaya babiyahe tayo. Healthy lifestyle morning from Chicago, USA. Good morning. Rosalind Van Mantan, medyo masama po ang sound. Kumusta po ang audio? Sorry. Paano kung masama? Ako po ay outdoor, so yung sa sasakyan, hindi ko po kontrolado. Bigote ni Eklat. Good morning, watching from Taiwan. Bisdak 92. Hello, watching from Glendale. Hello po. Kumusta po ang audio, Miss Rosaline and everyone? Can someone confirm po kung kumusta po ang audio natin? Chat Galang. Hi, Pam from Australia. Miss Chat Galang. Australia. May mga kilala kong Galang. Audio medyo garal-gal. Is it the mic or what? Oh, let me change. Ito po kaya. Kumusta po? Kumusta po ang audio? This June 7, paki-confirm kung garal-gal pa po ang audio natin. Good evening po, Miss Pam. Watching from AK. Boyats Vero. Where is AK? Nessel, Australia. Hi, Nessel. Yes, ikaw yung bueno mano sa GCash na 1,000. Salamat. Maraming salamat. Sana po maulit natin ang ating charity work. Ano po? Again, nag-live. Isa yan sa mga issues natin. Bakit tayo nag-live? I just want to thank everyone who made it possible dun sa nagawa nating charity work na yon. Masayang ating mga benepisya, ang ating beneficiary, yung tahan ng pagmamahal. Ito po ay isang bahay ampunan sa may Pasig. Sila po ang napili natin bigyan ng ating mga munting donasyon mula sa ating puso. Kumusta po ang audio? Paki-confirm naman po kung okay na po. Ayan, much better audio. Thanks. Thank you. Okay. Okay naman ang audio. Malinaw na po ang audio. Balik. May iba tayong title, pero sige, entertain muna natin yung mga tanong ninyo. Meron tanong dito si ano eh. Healthy lifestyle. Pam, if ever totoo yung war na sinasabi ni BBM, if that's true, enlist niya muna ang tatlo niyang anak para makita natin ang laban niya. Totoo din naman yan. Dapat they should be the first to be on the front line, diba? Parang it's not a necessary move to go into war. Yung lang
mas madiplomasya ang pag-handle ng issue. Kagaya ng, well, we don't wanna keep comparing him din sa pinalitan niya, no? Medyo na-offend sila pagkagal niya. Pero kanino mo siya gustong i-compare? Kay Jose Rizal, yung mga dekada nang wala, kay kanino-kanino, kay Piolo Pascual, na hindi naman naging presidente. If you get what I mean, you have to compare kung sino yung most recent kapinalitan. Ang aga-aga, late na nga ako, hindi na nga ako nakapunta sa tamang schedule ko. Ang iinit na ng mga tanong niya, guys. Nestle, maraming salamat ha. Sa uulitin. Boyats Vero, slim po kayo sa t-shirt niyo. Gigigil ako sa iyo, Boyats. May sinasabi ka mang tabatsin ako ng ulo. Medyo namayat ako. Walang maniniwala sa mga kaibigan ko, pero ako naniniwala. Dahil parang dalawang araw ako halos nagkaroon ng stomach flu. Well, it's not a good topic to discuss early this morning. Pero, grabe. Kung gusto nyo magpapayat, kain kayo ng nakaka, you know, then stay at home the whole day until the next day. Papayat kayo. Jose Garcia, watching from Pasil, Cebu City. Hello po. Kumusta tayo dyan? Nessel, oh, sila muna ang mag-frontline sa war. Sunod na lang tayo. O di sila na lang, since sila naman ang may pera, sila naman ang may kapasidad kung paano i-dress yung mga sarili nila to be protected, di ba? But you know, you have to pray that it's not gonna happen. Kawawa tayo pag nangyari yan. Hello, Mr. Prado. Mapagpalang umaga, Ms. Pam. Kami magkakapatid dito lang sa Mandaluyong mag-Holy Week walking distance lang ng Church of St. Francis sa amin. Saan po ang St. Francis? Ito po ba yung sa may ano? Sa may Shangri-La Residences? Sa EDSA Shangri-La? Tama po ba? Okay, healthy lifestyle. Second point, if the war will start, no, she said, second question, if the war will start, I don't think you need face-to-face. I read one of the journalists, I forgot his name. I think it's Bobby Tiglao you're referring to. He said Philippines would lose the war. Philippines has food crisis. Unang-unang makakat yan, supply ng tubig, supply ng pagkain, supply ng electricity. Ngayon pa lang, parang talo na talo. I don't know, ano pa yung front na pinapakita natin ng meron tayong paghanda. Oo, dapat maghanda. May mga violations, pero diba? Kung ginamit mo sana yung mas madiplomasyang paraan, hindi aabot sa ganyan. Lumalaban ka para mataan. Joseph, you look prettier today. And yes, you're slim. Bigil niyo ako, guys. Sige na nga, salamat. Eh, Rosa Binbusaing, maraming salamat. Madam, pakibagbag po sa chance towards me. Yes po, pag nakuha ko po yung summary mong ating earnings sa Dear Pami, eh, magre-report din po ako para makapag-isip po tayo kung ano naman po yung next natin na ganap sa pagtulong sa ating kapwa. Ma'am Rosaline, salamat. Mr. Prado, katabi po ng Shangri-La Plaza and St. Francis Church, Ms. Pam. Sabi ko na eh, I'm quite familiar sa area, Sir Prado.
Eh, si Turani, yes, nakaabot ulit. Hello po. Si Marlon nag-live po kahapon, ano? Medyo nagtatampo na ako sa inyo, guys, ha? Kay Marlon, ang dami-daming viewers. Pagdating sa akin, dead ma. Kasi, mas malaman ang chismis ni Marlon, eh. Marlon, nanonood ka ba? Bakit pag ako, pag live ka, nanonood ako? Pag ikaw, nasan ka? Pumapalo ka na naman. Medyo ano na yun, guys. Medyo malamig. Ay, may sakit pa ako. Wala naman yun. Medyo mahangin kasi umulan kahapon. O, saan ho kayo sa Holy Week? Ang ating Pangulo at ang kanyang may bahay ay naunan ng sick leave. Diba dahil, sabi nga sa balita, ay sila po ay nagkaroon ng flu-like symptoms at naka-break sa trabaho on that. I think the other day, ano ho, hindi po yata nila na ituloy ang kanilang function sa isang event sa Quezon City, supposedly, dahil nga po sila ay pinayuhang magpahinga ng kanilang doktor. Pero kung titingnan po natin, sila po ay halos kababalik lamang from their trip from Germany and Prague. So, well, if also, kung bibilangin yung oras at araw na yon, eh, yun po yung araw na talagang dinadali ka ngayon ng jet lag, kung ganun yung kahaba ng travel na ginawa mo. I'm not trying to say anything or implying anything here, pero ako po, eh, bumabiyahe rin naman at alam ko yung ganyang pakiramdam. Hindi ho siya masarap sa... hindi po siya masarap indahin sa ating physical na pangangatawan, ang jet lag, lalo na kung ikaw ay kulang na kulang sa tulog. So, yeah, you're most likely able to develop symptoms, like flu-like symptoms, kung gano'n dahil yan yung medyo mahina ang iyong immune system, no? But then, again, it's very timely na magkakaroon tayo ng Holy Week break at medyo napaaga yung sa kanila. Disappointing, yes, because if others can do it, like, before for work the next day and still able to carry their functions effectively the next day, and then you hear an excuse like this, a valid one, yes, pero di ba disappointing din eh. May energy ka to biyahe, may energy ka to ganyan, pero you don't have enough energy left to carry on with your duties. Medyo nakakadismaya. Pasensya na ha. So, nakakaano lang, parang ilang oras pa ang meron ka para masayang at sayangin. Para hindi mo pa enjoy yung remaining years of your term. And sa balita naman, wala tayong nakikitang mga tamang nagagawa. Tapos ganyan. So, doon ako dismaya doon. I'm very against inefficiency. I am that type of person, guys. Parang, excuse the language, pero medyo, pag halimbawa sa isang work setup, galit ako sa EANGA. Ay, may napindot ako. Ano bang nangyari? Madam Pani, yung Francis Chua na binabanggit ni Madam Maharlika na friend ni FLI ambassador po ba ng China? I'm not very sure po. Tapos meron siyang hashtag just asking Boyats Bero. I don't know, sir. But yes, that was indeed a revelation what Ms. Maharlika recently discussed sa vlog niya. Ano po? Parang and nag-react din kami doon, please, if you haven't watched or seen it, pwede po bang
bakit naman pwede po pa? Baka po gusto nyong hanapan ng oras na mapanood ang aming recent upload ni Marlon. Healthy lifestyle, I pray maalis si BBM dyan. Magkais ang Pinas. I feel sad. Jolly G! Hello, pami. Taga saan po kayo? Oh. Dyan lang po. Rosario Amansek, nakaabot live from Ontario, Canada. Hello, madam. TGIF, Miss Pam, S. Turani. Oo nga, no. Happy weekend, guys. Healthy lifestyle. I watch Maharlika exposure kay, ano, ganito, kidnapping sa bata by Maharlika. Bisdak 92. Hindi po totoo dahil nagjombagan. Oh, I also heard that, no, na I don't know. I think you know, guys, na hindi kami all out sa pagkakwento ng dapat namin ikwento. But we can only share with you our stories na first-hand daming nakita, first-hand daming na... At ang dami ko ng white hair na naman, bigla akong nakita. Sorry. First-hand daming... Experiences na first-hand daming nakita, first-hand namin na experience, mga gano'n, or parte kami ng moment na yun. Meron din naman kami mga first-hand na ganyan na nakita, na experience, and all na medyo sinifilter ng hindi ito. So, is it possible na merong nagjombagan? We don't know. Pag-asa. Eh, si Turani, message retracted. Oy, ano na naman yung dinilit mo? Eh, si Turani, yan ang gusto ko kay Miss Pam, dire-diretso magsalita. Walang neutral-neutral. You say it how it is. Bakit mo naman kasi, why do you need to filter what you say, what you feel? Diba? Parang, wala lang. Ang hirap mag-pretend, no? Parang lagi mong iisipin, ano nga ba yung last kong inarte para consistent ako sa pag-arte? Ang hirap yun, guys. Please sabi, may bukol daw, sabi ni Harlika. Pero ay, sana safe siya. Bakit nagkabukol? As in bukol like lump or bukol like bukol untog. Parang nahihilo ko sa table ko. Mr. Prado, Miss Pam, wag po kayo magtampo kay Sir Marlon. Ang topic niya tungkol sa mga drugs sa Visayas, Mekis lang at iba pang issues sa amin. Ah, oho, hindi ko huli niya yan. Si Marlon po eh bilang nag-police, ano po yan, police beat. Ang tawag doon, sila po ay mga media men when they were starting, if I remember it correctly, na nung kabataan niya, nagsisimula siya as a media man, ang una niyang beat, yun ito sa yung assignment, is krame yata, TNT krame. So, sanay po siya magbalita, sumulat, at mag-handle ng mga police reports. Yun po. Ako naman po, eh, kahit communications graduate, ay hindi ko po ito pinursue na i-practice. Ah, bakit nga ba? Alam niyo bakit? Kasi yung batch namin, yun yung batch namin na parang ang may hawak ng ABS-CBN, yun yung target namin na may ikita. Dapat makapag, ano ka, prestige yung ano, yung makapag OJT ka sa ABS-CBN. At that time, parang kung media ka, ang pinakamagiging boss, si Miss Corina Sanchez. Eh, takot ako kay Miss Corina Sanchez. Because of her, you know, her serious image and all. Ayoko nang ganon. Na I don't work effectively and efficiently sa isang boss na alpha.
authoritative, mataray. Dahil, siguro dahil ganun din ako, not authoritative, but I will not be able to control myself na hindi sumagot. Sasagot ako in a way na alam ko kung paano sagutin. Mag-aalam, pero yung sasagot, magdadahilan, mangangatiran, pero sa alam kong maayos na paraan. But I know may mga repercussions yung ganun. So, hindi ko siya pinursue. But then, I pursued a production internship that time sa MTV Asia. Ewan ko, sa mga kaedaran ko dito, I think alam niyo pa kung ano ang MTV Asia. So, mas napaganda, diba? Kasi, medyo meron siyang international branding at that time. Pero I didn't pursue journalism, I didn't pursue broadcasting, I didn't do that. So, kaya hindi ako. So, yon when Marlon and some of my friends na nakit sa HP, yan yung mga background nila. I think ganun yata, pag nagsisimula kang media man or a media practitioner, ang starting dip mo nga yata, PNP talaga. So, yun po, sanay si Marlon. At naiintindihan ko po kung juicy yung mga mekos-mekos subjects niya. So, sige po. Mas love nyo siya. Di sige. Marlon, mas love pa nila. Hope lang. Rosario Amansek, nambukol daw si Bulol kay Butod Instam. Interesting yung vlog ni Maharlika Part 2. Hindi ko pa napanood. Sige po, tignan natin. Panoorin natin mamaya. Matanong ko kayo or anybody here na nakakaalam kung meron na bang batas ang Congress ni Tambaluslos. Batas po regarding what po? If you can be specific. But on Congress activities, medyo hindi po ako updated. I'm not a fan ng Congress hearings, ng current Congress. I like a few because they're my friends, but I don't follow kung ano yung ginagawa nila as their current role now. So, I just keep them as friends. Oh, please sabi. Na-stress siguro sila sa pasabog ni Maharlika. Sumagot na yung mother ng kids. What? Na-interview po ni Madam? Celia Zinea, blessed morning po, Ma'am Pam, and to all viewers here. Hello po. Hello po sa 88 million viewers natin. Bisyosa. Si Marlon po ba ay Canadian o yung family ay nasa Canada, Ate Pam? Si Marlon po ay isang Italian model. Dinurog si Marlon. I don't know kung residente. Hindi ko po sure eh. Pero ang family niya based doon. I believe he visits. I'm just not sure if he holds or as tourist. Hindi ko po sure. Medyo sa ganyan, hindi ko po alam. Pero I know he just went to visit. He can ask. Sige po, we can do live na kaming dalawa. I think this Sunday, we will do it. Watching from Iloilo, Rich Antuno. Hello po. Good morning, keep safe. Gorgeous me. Hello, hello. Okay, boyets, bad karma is real. What comes around goes around. Totoo yan. What you feed your body, ika nga, let's say you feed your body with junk, like junk food at kung ano-ano hindi naman healthy food dyan, do you expect to be healthy? Hindi, di ba? It's the same as what you do to the universe. If you do bad things, you expect
graces or, di ba, or blessings to come your way. Hindi. Wala kang ginawa. Wala kang binigay eh. Halimbawa, ikaw nagtanim ka ng buto ng sampalok. Do you expect na strawberry yung lalabas? Hindi. If you do good, you feel good. And then when you feel good, ano yan, cycle yan eh. If you feel good, you extend the feeling of goodness to other people. And when you make someone feel good, that someone will feel good and do good to another. Yung chain reaction yan, ripple effect na tinatawag, diba? Kung mabait ka, edi mabait ang tao sa'yo. Kung masama ka, do you expect people to be nice to you? Kung halimbawang, diba, kung halimbawang ikaw, eh, yun nga, presidente ka ng bansa, wala kang ginagawa, and you expect people to respect you? I don't think so. Kaya, totoo yan, kay Boyet, Boyet, totoo ang karma. It is real. Alam niyo po, laging nagsosorry si Marlon kasi nangangapa pa siya sa pag-vlog. Naiintindihan ko po kayo kasi bago pa lang sa larangan ng vlog. Tutori naman yan. Minsan meron kami napipindot. Minsan meron bang, dapat ba sinabi natin yun? Dapat ba binasa natin yun? Dapat pa ganito? Dapat pa? Yung tapos halos lahat, basahin namin. Just to give it, just, you know, to also acknowledge you guys. We don't know. We're just trying to be again kasi ayaw naman namin na meron kaming character na want to be ourselves. Ito po lang. And Marlon is like that. Kung paano siya ganyan kagalang, karespeto, ka yung natataranta dahil hindi siya nalagpasan niya, ganun talaga siya sa tunay na buhay kahit hindi siya nakaharap sa camera. So, Marlon, bekenemen! Pinuri na kita ng pinuri eh. Nag-send ng email, Miss Pam. Sino po? Ah, yung ano, nag-email. Sana na-interview niya, no? Mas maganda. May sulat po ang mother ng mga kids kay Maharlika. Does Fario amans like you? Yung admin ni na lack of moral and ethical values. Hashtag my observation. Yeah, maybe. Black lang bandit. Hello, good morning. Bakit ano, ganitong oras okay kayo, guys? Ang ginagawa niyo. Saan po ang inyong mga bakasyon this Holy Week? Ako po ay uuwi ng probinsya. Ang probinsya ko po, kung inyong mahuhulaan, eh doon nagaganap ang yung ganon. Tawag doon. Palaspas? Ah, hindi. Palaspas ganun eh. Yung Palm Sunday eh. Penitensya. Yung ganun. Mga bata kami, tumatakbo pa kami sa gate, tapos lalabas kami ng kalsada. Papanoorin namin yung dadaan na ganyan. Victor Marie, biyasa ko po mga pagtangan. Pero never pa akong nakapanood ng ano, ng yung mismong ipapako sa krus, hindi pa. Yung sa simbahan na, di ba meron yung pag 3 o'clock yung nakalimutan ko na guys, kasi parang natigil din sa amin yun eh, yung tradisyon na yun, yung nanonood kami ng sinakulo. Yan.
Kasi syempre, matatanda na yung mga parents namin. Hindi na lahat pwede mong mabitbit sa lakaran. Tapos, syempre, iniintindi mo yung init sa kalsada kapag prosesyon. Tapos, yung siksikan ng tao, tapos ng pandemic. Yun, sa TV na lang din kami. Jocel, I guess Pampanga. Oo, bala kayo dyan. Sa US, hindi holiday ang Holy Week. Some companies lang ang may off ng Good Friday. Oh, talaga. Boyat, dear Pami, ko ba'y pwedeng ligawan? Hihihi. Kayo talaga. Ako po ay ligawin. Natawa mo sa salita. Oo, totoo yan. Ako po ay ligawin. Halimbawa, nasa mall, papasok po ako ng isang store. Paglabas ko, para balikan yung dati kong pinuntahan, iisipin ko, ay, ano ba, left or right? Ganun po ako kaligawin. Winfredo Onyo. Hello po, magandang umaga. Victor Marie, bahay lang po kami kasi daming pet cats, di pwede iwanan. Oh, talaga po. Bakit po mas preferred nyo ang cats kesa sa dogs? Where to make pa siya? Sa mga ano, uso pa ba sa mga provinces niyo yung pasyon, yung dasal na kanta na magdamag? Sa amin meron pang ganun eh. Big celebration sa US Easter Sunday. Victor, mas independent po mga talaga ako. Oh no, ang dog kasi ano, parang clean. Cheska watching from Davao. Hello, Cheska. Hindi ko na na-memorize yung mga taga sa antay. Any issues, guys? Kumusta naman po ang inyong rating ng travel ni Pangulong President natin, Pangulo na President kami, Pangulong BBM natin sa Germany and France. Kami po dito lang sa condo ni Amo Beach na din kasi ha. Beach na din kasi harapan namin. Enjoy lang po kahit working. Wow! Saan po yan? Farfly? Saan po yung ano? Beach view house na yan. Ano pong usual handa sa inyo for Holy Week? Alam niyo kung ano, guys? Butong pakwan. Butong pakwan na, ay, squash seed. Corn meat. Mani. Ano pa? Yun eh. Nung maliliit kami, yun talaga yung natatandaan ko eh. Ano yun? Abraw. Abraw ba yun? Abraw ba tawag dun sa ano? Yung parang tinakbe pero bagong isda ang ginamit. Ah, sa Hong Kong. Sarap naman.
So, Esitorado, yun po yung ano, staple sa amin. Pero alam nyo ngayon, guys, I read somewhere or heard someone na parang the Vatican now allows na parang pwede naman lang kumain ng karne, pwede naman lang ganito. I don't know. I had to read more about it. What I heard, ganun. Repulse Day. Wow! So, enjoy po kayo dyan. Victor Marie, nakakatawa na nakakaawa si Kuting kahit pledges walang naiuwi from Trump. Tanging support lang ang naibigay sa kanya. I don't know. I honestly do not know because given yung mga pledges na yung Taylor Swift concert. Walang concert dito si Taylor Swift sa Philippines. Dahil binili po ni Singapore yung lahat ng slot niya na para ma-divert lahat ng tourism papuntang Singapore. You know, if we are only a more developed country such as yung hindi natin po problemahin na pag meron ganyang international artist na nag-concert, eh alam mo yon, yung mga tao mababara lang sa daan at kalahati na lang yung mapupuntahan at mapapanood dahil sobrang traffic, yung trains natin hindi interconnected para mas mapadali ang transit ng tao. And then imagine kung sa Bulacan Philippine Arena gaganapin ng concert, you have to go through EDSA, NLEX, and all the, you know, the traffic. So parang nakakahiya, mas nakakahiya. And look at our airport na, di ba, ang tagal-tagal ng pila, kung ano-anong tanong sa'yo, tapos pagdating mo doon, hindi ka komportable, ang init-init, tapos ayos naman ang papeles mo dahil trip kang pag-tripan, pag-tripan ka, may daga, may surot, may kasusunod, nandiyan na rin ang pusa, uod, na mga asong nagkalat. If you get what I mean, it's so chaotic. And then, you go to other place, to other countries, walang ganyan. Yung nasa Hong Kong, si Farfly, ang ganda ng airport ng Hong Kong. Australia, maganda ang airport ng Australia. I'm very sure in Europe, maganda ang airport sa Europe. Tapos, ano yan, laging scanning system na lang yan, wala nang tanong-tanong. And then, dumaan ka man sa immigration, they just look at you, they look at them, and then you stop, and then they are even polite to greet you, enjoy your stay. Dito parang, may diploma ka, may ganito ka, may jowa ka doon, sino pupuntahan mo, saan ka pumunta, hanggang saan ka, hanggang kailan ka, hanggang ganito, hanggang magkano pera mo, show me your bank account. What? Ano mangyayari sa atin kung lagi tayong ganyan, di ba? Di ba? Nakakahiya. Tapos, and here you are, presenting yourself to different leaders of the world, asking them to invest in your country, and you couldn't even parang improve your country for them, to prepare them to see a reason to invest. Wala eh. Rosalyn Busain, duty sa Holy Week pa din kasi may enhancement. Ano po yung enhancement? Saan po kayo nag-duty, Miss Rosalyn? Azucena Pena, Ma'am Pam, ang nag-send ng answer ng nanay ng mga bata ay yung friend ng nanay, Tencent to Miss Maharlika. Oh, nagpadala po ng statement. Dinding, tama.
Ang masarap na ulam ay dinding na may sahog na pritong bangus. Kung hindi po pritong bangus, inihaw na bangus. And Anna Nayo Caroline from Baguio City. Anna Chan, hello Anna! Hi Pam! Dubai ako, Holy Week, malibre lang. Wow, sir, wow! Sana all. Joey Abot, hello. Ahas, baka nandiyan na rin sa airport. Oo nga, as nandiyan na rin mga bibe, mga itik, mga uod, bulate, name it. Paano ka makaka-attack ng investors? Ganyan pa lang. Yung unang-unang establishmento na magtatanggap sa kanila na airport, eh, turn off na. Diba? Ang presyo ng kuryente ay just po. Napakamahal. Ang ease of doing business sa security guard pa lang pagpasok mo ng City Hall, meron ng akala mo eh, alam mo yung mauubos na yung pasensya mo sa pakikipag-usap dahil either may yabang, may angas, may ganito, may ganyan. Tapos pagpasok mo, another tong na naman. Wala. Pagdating mo sa registration, yung aabutan ka ng lunchtime, masungit, halos murahin ka, sabihin, nagtatanong ka, halos sabihin, tatanga-tanga ka, ganito, ganyan. Ako, hindi kayo ubra sa akin. Pag ako naging presidente, naku, I'm gonna fire all of you. Sarot. Pamilya ba yun? Eleanor Santos, good day, madam, from Kawayan, Bulacan. Hello po. Kawayan, Bulacan. Sa Bulacan, di ba, ano, yung mga chicharon? Tama po ba? Kain po tayo eh. Kahapon, nakatikim ako, chicharon. Yung chicharon na melaman, chicharon. Tapos lalagyan mo ng atsara, masarap. First time ko yun. Sir Prado, kapag po ba Holy Week, bukas yung Shangri-La Mall? Or meron silang Holy Week, ano no? Operation hours? Kailan ba rin sasara? Holy Friday lang yung sila naman sarado ang mall sila. Maganda sa Manila sa Holy Week. Walang traffic. Pero exodus naman sa ano sa SLEX and NLEX kasi lahat diba nag-out of town nasa beach yan, expect nyo ang airport traffic na naman kasi ang tao maglilipan ang papuntang Siargao, papuntang Palawan, papunta kung saan ang basical eh milyonaryo. Kukunin mo lang iyong yate, you go somewhere. Santa Maria, marami doon, Charon. Tama po. Nasa Starbucks po ba kayo? Hindi po, Starbucks lang po yung ano ko, yung, ito po yung sticker, yung inipon-ipon ko, tapos yan po yung kinolekta ko. Ako, pero bumili ko din ako kanina ng food. Evelyn Oyama, hello po. OFW tayo, good morning, madam. Good morning. Pagtsagaan nyo na akong tambayan, sabayan nyo ako mag-almusal bago ako lumarga pabiyahe. Ako po ay aalis.
3:56 a.m. na the lunch. Euro 5 ang ginagawa. Magising ka ng ganyang oras. Tulog ka pa. Mag-reply ka na lang. Casual lang naman na usapan ito. Ano ginagawa mo Euro 5? Ang topic lang po natin ay saan po kayo, where do you go pasyal for this Holy Week season, Mr. OFW, saan po kayo? Good night, Boya. Sige po. Salamat. Ah, hello po, Euro 5. I'm a grandma. Tulog manok po. Are you based po in Amsterdam? Lola Euro 5? Or nakabakasyon po kayo dyan? Ah, Chicago. So, hindi naman holiday yung Holy Week, ano? Ingat sa biyahe. Opo. Salamat. Last bite, guys. Tapos, ano, larga na tayo. Salamat po sa tambay ninyo sa akin. Eleonora Santos, I like the way you vlog with your partners. Lagi kayong inaabangan. Nakakatuwa nga rin po kasi very ano lang po yun. Very, wala po kaming script or anything. We do some notes and then we take it from there. Maganda po kasi sa amin yung ganun, natural lang lumalabas kung ano yung hindi, we don't pretend na alam namin. Minsan nagkakamali, minsan patanong din, so mahirap din kasi yung pretend na alam ito. And what we make sure is yung pagpapaliwanag namin eh payak para po kung ma-share man natin sa iba, eh, talagang mabilis maintindihan, hindi yung ginagamitan ng mabibigat na salita. So, possible, payak na paraan ng pagpapaliwanag. Yan po ang goal natin. Magkano na po ang pamasahin sa jeep? Alam niyo po, sa totoo lang, matagal na rin po akong hindi nag-jeep. Hindi naman po sa tayo eh, alam niyo po yun, eh, nagmamataas na ng ating estado sa buhay. Hindi po yung ganun. Mula rin naman po nung nauso yung Grab, yung mga ganun. Mas convenient din po kasi. And because of, you know, yung mga issues din ng security, medyo nakakatakot na rin po kasi ulit ang ating kapaligiran ngayon. Hindi ko po alam kung magkano na ulit ang kumasahin sa jeep. 15 pesos? 12 pesos? I don't know. Noon pong kami ay nag-aaral sa Maynila. Yun, jeep kami noon. Tapos madalas yung nakaka-witness kami ng may isnachan, bubutasan ng bag. Nakakatakot. Yung sinasakyan na FX, may nangyayaring hold-upan sa likod, yung mga ganun. So, yun po. Hindi ko po alam magkano. I think 15 pesos. Or, hindi ko po alam. Pero ang mahal nun na. Kasi nung college ako, 7 pesos lang yata. May sakit na naman daw po ang first family. Sana po eh sila ay gumaling kaagad para po maagad din pong makabalik sa trabaho dahil po hindi po isang
kampanya, kumpanya lang ang ating pinapatakbo. Ito po ay buong bansa. Sana po over the weekend, gumaling. At by Monday, makapagtrabaho po. Hindi po dire-direkin na after na ng Holy Week ang balik. Ayun po eh, kung kaya lang naman ng katawan. Yun lang naman po eh, ating ano, hinahangad na mangyari. Arcelia Zinea, Ma'am Pam, first time ko na panood si Sir Marlon kahapon, so ingat po kayo lagi. Oo nga eh. I-revisit mo rin, Arcelia, yung mga ibang ano, mga ibang uploads. Jomax, sikat sa, sakit sa utak. Ay, ikaw talaga. Lourdes Peco, good morning, watching from Vancouver, Canada. Patuloy lang po kayo, marami kami na nakasubaybay. Malinaw ang mga paliwanag sa mga issues sa ating bansa na mas marami matutunan sa inyo kaysa mainstream media. Totoo, nasa ng mainstream media, guys? Ano po ba recently ang mga headlines sa TV, radio, at dyaryo? Parang ano, no? Parang hindi na sila yung pipiliin mong maging reference ng balita mo kahit ang internet. Oh. Some people refer to credible bloggers for news. Yan. Pero yung kamo sa TV, sa dyaryo, sa radio, malabo. OFW, pagkagaling sa sakit, gahi na naman ulit ang mag-asawa. Well, I know that April 11, they're bound to US din ulit yata, no? Kasi parang yun naman yung trilateral business meeting. Tama po ba? Totoo po bang na-arrest si Congressman Tevez or fake news? I read po sa Twitter kanina. I don't know sino Twitter account, but an online newspaper na naaresto nga daw po sa Timor-Leste. Tama po ba? I haven't read anything yet after that Twitter post. Isha Santiago, I don't watch news anymore. Wala na ako tiwala. Nakakadismay ang government. Puro Kiboloy Tevez na wala na sa vocabulary nila ang basic needs ng mga tao. Tama! Parang akala kasi nila sa hindi nila pagbabalita ng totoong sitwasyon ng bansa or totoong economic condition ng bansa, eh makakalimutan ng tao yun na, ah, nagugutom pala kami, ah, hindi pala kami secured sa lugar na to, ah, hindi pala talamak ang droga sa ganitong sulok ng komunidad namin, ah, hindi pala mataas ang pressure ng gasolina, ah, ganito, ah, ganyan. Kala nila kapag, you know, if you don't bring them the news, they will forget that there are problems. Alberto Ochia, bihira kitang magsambahan sa live mo. Wala ka bang exact? Wala po akong eksaktong oras. Pasensya na po. Hindi ko rin nga po mahuli kung ano yung tamang oras pagkaganito. Kagaya niyan, 88 million lang tayo na live viewers. Hindi po 88 million, 88. Ako po ay nangangarap na minsan ay maging 88 million viewers tayo. That means to say, halos buong Pilipinas po ay nanonood na ano po. Masyadong ambisyosa ang dear family. Hindi ako nanonood na mainstream media matagal na kahit dito. Using ko, opo, no? Wala. Hindi mo sila maasahan. Pero pagdating ng ano, ng kampanya, ako. Mainstream media rin ang manloloko sa ating mga botante na itong si ganitong congressman, iboto, si ganitong senat,
Dor, iboto, si ganitong ganyan, iboto, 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 iboto. Huwag po tayong palilim lang sa mainstream media. Makinig po tayo sa mga credible bloggers of our stories. Nabalitaan niyo na ba yung extraction allegation mula kay Maharlika? Opo, kami po ay meron ng reaction video dyan. Sana po mabisita ninyo yung aming recent upload ni Marlon pagkatapos po ng live na to. Please, please, punta po sila. Ang title po nun Extraction. Ano ba ang mas malala? Extraction, mas malala ba sa Hello Garcia? Yan. Kinumpara po natin ng kakaunti sa dati rin nangyaring iskandalo na Hello Garcia. Involved naman po ang dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. They're like the mainstream media nowadays kasi when you're against the government, ikaw ang balita. But then, they filter why you were talking against the government. Sadly, yeah. Di pa ganun naman ang nangyayari. Napanood, Arcelia, napanood ko pa ba yung si Maharlika, yung pasabog niya, grabe. Nakakatakot talaga ang ginagawa ni ganito. Totoo pong nakakatakot. Totoo pong hindi safe ang bansa natin sa mga namumuno. Kung totoo po na sila ay pasimuno ng mga kasamaang nangyayari o leader ng mga masamang pangyayari, hindi po safe ang bansa. Rina Tapere de Otavio. Hi Pam, always watching your vlogs with Marlon from Vancouver, British Columbia. Hello po. Maraming salamat, ma'am. Please don't forget to like, share, subscribe. Kami po ay humihingi ng inyong content. Efforts din na ma-share ito sa ating mga family members na gawin din po nilang tambayan ang ating YouTube channel na Third Floor Studio para po matulungan kami ma-increase po ang ating mga subscribers. At kami po ay maging daan upang magpahatid ng mga balita at puro-puro sa inyo. So please, please subscribe po tayo and share po tayo sa ating mga family members. SMNI na lang ang pinapanood ko ngayon, Arcelia Zenea. OFW tayo. Maraming salamat po sa pangkape. 2019 last kong uwi. Safe ang feeling ko noon. Opo, dahil si ano pa nun eh. Si Digong pa nun eh. So, ngayon, wala. Meron nung ano, kailan ba yun? Magkasama po kami ni Marlon. Oh, nakatambay lang din po kami sa kapihan. Malapit din po sa daan kung saan ang mga sasakyan ay nagda-drop off ng kanilang mga pasahero. At, you know, sumusundo. So, nung may tumapat na sasakyan sa amin, yung lady driver, nagsi-selfie, eh yung camera sa amin po nakatutok. Tapos alam niyo yung nakakapraning lang na parang, Marlon, tayo ba yung pinipicture naman? Oo nga, no? Si Marlon, on alert na siya. Tapos sabi niya na yun. Ano? Tapos biglang nagtawanan yung ladies. Kasi nung pagkaharap na yan, parang may iba rin kausap. Parang FaceTime yata. Diba na, yung ganun na kapraningan, na wala ka namang ginagawang masama and all, pero dahil alam mong kahit papano eh, you become critical to the administration, somehow, you fear for your life. Ano po ba sa tingin ninyo yung ganitong ganap ng ating gobyerno na hindi nila ay hinahayaan nilang ano, hindi hinahayaan eh. Sabihin natin
allegedly, eh, kontrolado at bayad nila ang mainstream media. Ano kaya ang intention nila? Ano sa tingin niyo ang intention nila? Maliban sa news blackout yung mga totoong pangyayari. Hindi ho ba eh dahil may admission na meron talagang hindi magandang pangyayari at dahil meron akong hindi magandang ginagawa, bubusalan ko ang iyong bibig, huwag mong ibabalita. Hindi ho ba ganun? Kasi nung si PRRD naman, talagang pinabayaan din na batikusin siya. Every second, ang balita against him. Hinayaan niya. But he made sure to deliver his task as the president of the country. Sa sambayan ng Pilipinas, sana gumising na tayo sa katotohanan. God bless us all. Ingat po kayo lagi ng hindi matutulong ng Panginoon. Totoo yan, Arcelia, maraming salamat. 7 days na ako iyak na iyak habang nanonood ng prayer rally dahil sa inang bayan at sa ating kapwang kapatid na naghihirap ngayon. Totoo po yan, nakakalungkot po ang sitwasyon dito sa bansa. Ang bigas po hindi pa rin po 20 pesos per kilo. Marami pong umaaray pa. Marami pong hirap na mag-produce ng 1 meal. 1 meal. That 1 meal for the day. Hirap na hirap pong i-produce ng ating mahihirap na kababayan. Evelyn Oyama, kaya nga bumalik na naman yung mga arrogante na employee like here in the Philippine Embassy dito sa Japan. Bakit ma'am? Sige nga po, i-ano natin yan. If mabibigyan nyo pa po ako ng ibang detalye, pwede natin i-discuss sa Dear Pami, i-call out sila, then let's do it. Bakit hindi? Bakit hindi umaayon yung mga ano, yung mga asal dyan sa Philippine Embassy dyan sa Japan? Ano pong problema nila? Ano pong pinagmamalaki nila? Miss Evelyn Oyama, kung mabibigyan niyo po ako ng ibang detalye, let's call them out. Pag gano'n, hindi na rin safe maglakad dyan sa paggabi. Kaya nun po, lalo na po sa bandang area sa Manila, marami na rin pong, alam niyo po yun, yung mga bata sa kalsada na nagbumalik po dun sa, ano yan, rugby. Yung sa plastic. Marami pong ulit gano'n. Yung mga taong, alam mo yun, yung makakasalubong mo, alam mong wala sa sarili. E nag-message sa akin. Familiar ang shop. Hahaha. Nasaan ka? Yes, medyo hindi na rin po talaga safe. Miss Lourdes Peco, marami pong salamat, Miss Lourdes. Sa April, yes, I heard na we will resume the prayer rally hakbang ng maisog. I believe we will have one in Bulacan. After Holy Week, we will be sharing you the details kapag na-confirm na po ang venue at yung specific date po natin. So, this Holy Week po,
at magpapahinga. So, sasabak po tayo ulit sa hakbang ng Maisu Prayer Rally after Holy Week na po. Kung kailan, babalikan po namin kayo sa detalye kung kailan. Miss Lourdes Peco, thank you po. Miss Evelyn Oyama, balikan niyo po ako ano po yung ano, yung mga issues dyan sa Philippine Embassy dyan sa Japan. Sino po yung mga taga-Japan at yung mga empleyado dyan sa Philippine Embassy sa Japan. Tayo po ay umasta ng tama dahil pinagsisilbihan naman po natin dyan eh kapwa natin mga Pilipino. Ano po, hindi po tayo ang batas, hindi po tayo ang gobyerno, tayo po ay paswelduhan ng mamamayang Pilipino at sila po ang ating pinaglilingkuran. So, iayon po natin ang ating mga asal at ugali na makapilipino at makabayan. Ha? Hindi po tayo nandyan para umastang Diyos at sungitan ang ating kapwa. Ano ho? Ay guys, napanood niyo na ba yung ano? Yung reaction ni media practitioner Sarah Ferguson dun sa experience niya when she revisited her interview experience with President Bongbong Marcos. Napanood niyo na ho ba ito? Nakagulat, ano po? Yan po ay isa sa magiging ang topic natin sa Sunday together with Puri. Sa Sunday po, ano po ang magandang oras para mag-live na kasama namin kayo? Ano po ang preferred na oras ninyo? Mga ganitong oras po ba? After lunch po ba? Lunch ba? Para sabay-sabay tayo that day na magpuhuntahan. Pero 5, hindi. Saan mapapanood yun? Ah, i-research nyo lang po sa ano? Sa TikTok. Siguro po, ang search word ninyo will be ABC, Australian Broadcasting Corporation. Tama po ba? Or search the name of Miss Sarah Ferguson. Doon po, kanya pong ikinwento at ibinahagi sa atin ang kanya naging experience when yung mga minders na tinatawag or sabi na nating handler po ng ating presidente, halos, alam niyo po yun, magkaroon ng commotion sa likod. Makikita po kasi kortina ng commotion sa likod na pilit ipinahihinto yung pagtatanong ng reporter kay kay President Marcos dahil nga po nabanggit na yung ill-gotten wealth, yung tatay, yung former President Marcos Sr. So, nagkaroon po ng commotion na hindi natin nakita during the interview. Pero, when in-explain ni Ms. Sarah Ferguson yung mga nagaganap, pinakita niya yung mga appearances ng shadows. Yun. Panoorin nito. It's very short. Less than 1 minute, I think. And it made everything worse than bad already. Kasi, diba, hindi na nga maganda yung mga sagot niya. Pinalala pa ng sitwasyon na halos ipatigil yung interview. OFW, maraming salamat po. Ano ba yan? Kanina wala akong nababasang comments. Biglang ngayon, parang minsanan siyang bumuhos na ganyan, guys. Sa wifi ko siguro, ano?
Thank you, hanapin ko po sa TikTok. Opo, paano po? Doon ko lang din nakita sa TikTok. Jennifer Diputado, hi ma'am. Opo, taga Toronto pa ma'am. Okay naman po kayo po dyan. Nambes, oo nga, nagkanda-utal-utal. O, diba? Hindi na nga maganda yung mga sagot niya, nagkanda-utal-utal na siya. Tapos, mayroon pang ganung ganap na may promotion sa likod na gusto ipahin po yung interview. Alam niyo po, ako eh may napagtanungan na credible source. Yan po palang interview na yan, eh, hiningan nila ng allegedly, ah. Sige, allegedly. Should I say allegedly? O, di umano. Di umano, eh, hiningan nila ng advanced questions. At pagdating doon sa actual interview, the questions change, totally change. Kasi ganyan yan. Nangyayari yan nung campaign. I will not elaborate ha, para yan ang pag-uusapan natin next time. Sa campaign, ganyan din. Para, if you, para makakuha ka ng yes, na o sige, patulan natin, or o sige, mag-schedule tayo ng interview. Kapag nakita mong yung mga tanong, eh maganda, mag-yes kami. Kami na humahawak ng ano, ng media handling, mag-yes kami. And then, kapag yung inoohan namin na yon, eh naganap na, tapos iba yung hawak ng mga, you know, mga nag-handle na bakit iba yung tinatanong, nalalagot, maraming nalalagot doon, maraming nababraso, maraming kulang. Alam mo yung senyas na parang titigil na, stop. Yan, ganun maraming. Tapos babrasuhin ka na ng isa doon sa organic member na yon. Yun naman ang trabaho niya, mambraso talaga eh. Parang talagang kasalanan mo. Magiging kasalanan mo ngayon kung bakit hindi tinanong yung dapat itanong. Ikaw ba, halimbawa ako, sabihin natin ako yung media relations officer. And sabihin na natin si reporter A, sabi, oh, sige, ito, okay po, ito pinag-usapan natin, blah, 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 okay, eto, upo na po siya, upo ka na siya. Okay, ready, 1, 2, 3, action. Ganun na, nagaganap na. Pag naiba, pagkatapos na sabihin, bakit ano? Bakit ganito? Bakit iba itanong? Ganun, akala nyo ba? Akala nyo ba yung mga sakripisyong ginawa namin nun, eh, simpleng sakripisyo lang? Wala. Kasama sa simpleng sakripisyo na yun ang insulto, ang inaaway ka, sisiraan ka, chichismisin ka. Yan, hindi po tama ang asal ng mga taong nakapadibig sa kanya ngayon. Yun lang ang masasabi ko. Dahil mas nakakakita ka credible na mga tao, mas qualified na mga tao na dapat ang nandoon. Pero dahil gusto nilang control yung lahat, gusto nilang i-block out yung mama sa realidad at i-detach sa totoong mga nangyayari, eh, siguro aiming to control governance, lalo pong nagkaka ano yung term ni Marlon? Lalo pong nagkakanda hetot-hetot. Si Ted Kailan, minsan nagsalita na akala ko tuloy-tuloy na ang batikos tungkol sa pambansang budget. Pero now tahimik, patuloy. Palagay niyo may nangyari tulad kay Artul ito. Hindi po natin alam, baka po napagsabihan din ng radio station niya. Ito Miguel. Tamina's World. Hi, Miss Tami. Hello. Evelyn Oyama. Yes, for example, paano sila makipag-usap kung paano gagawin sa kulang na papers? Isa pang hirap kumuha ng schedule online at may limit lang ang slot. Sana naman maayos silang mag-explain. Ah, so sila na po ang may pagkukulang. Sila po pa po ang maangas makipag-usap. Tama po ba, Miss Evelyn Oyama? Calling out the Philippine Embassy in Japan. Act accordingly, dahil kayo po ay nasa pwesto,
at inilukluk po kayo dyan. Kayo po ang inaasahan natin ng mga kababayan natin dyan sa Japan. Kayo po ay umayos ng asal. Kayo po ay umayos ng tama. Kayo po ay magpaka-Pilipino. Alam niyo, Miss Evelyn, ang nangyayari? Kasi ano yan eh? Leadership by example yan eh. Yung, di ba dati, may kasabihan tayo na kung ano nakikita ng bata sa matanda, eh ginagaya. Tama, diba? Balikan nga po natin yan. Ano nga po yan? Nasa commercial din yun eh. Basta, kung ano yung nakikita ng bata ginagaya, sa matanda, ginagaya niya at laging akala niya tama. Kagaya niyan also, if they see that the higher ups are acting like they're gods and all, and may mga asal sila na ganyan na as if they already own the country and as if they already own you, eh, ganyan din ang action nila na parang, entitled pala tayo sa ganitong attitude. So, ganun yung gagawin nila. Which is wrong. So, we're calling up the Philippine Embassy in Japan, yung mga staff dyan, umayos po tayo. Good night po, Yurusin. Patulog po ulit sila. Nakakalungkot na kakaranas kayo ng hindi pantay na karapatan sa ating gobyerno. Sakit sa dibdib din. Then may mga agam-agam na naiipit sa girian ng China na wala naman noon kay FDRD. Tama po. Ang mga media ba kailangan ba na hindi sila on the screen? Ang mga media kailangan na sila ay maging patas. Dalawa po lagi ang side ng balita. Ang side po, ang balita, kung may involved isang tao o dalawang tao, dapat yung side po ng dalawang taong yun ay maibalita. Hindi lang po yung isang side. Dapat po patas ang pagpapahayag natin. Hello, Ma'am Tongretsyon. Maninang. Na-late ka, Ma'am. Pa-out na ako. Isa ko dun sa kwento mo, ma'am, sa ano ah, Philippine Embassy dun sa Japan na. Ah. Miss Evelyn. Kung inyo po yung pangalan, Miss Evelyn, i-email niyo po sa Dear Pami email. Bisitahin niyo po yung unang-una kong upload, nandun po ang ating email address. Ay, gumalaw na naman ang ating table. Sorry po. Taminas World. Ayaw sa pag-out. Nice imong topic. Ibalik mo yung third floor experience. So what about my third floor experience? Two questions and then I have to go. Two questions about third floor experience. Ano pong gusto niyo tanong? At gusto niyo malaman sa third floor? Opo, mag-reply po sila. Although very casual po ang usapan natin ngayon. Hi, hello po most of the time. And then I ask po kung saan po ang ating pasyal-pasyal this Semana Santa. Saan po kayo misconception sa ano, sa Semana Santa? Okay, alam na sa ano ka man eh, UK, no? So you don't celebrate Holy Week, ano po? Ah, misconception, totoo po ba ang mga nagkalat na unconfirmed news dito sa TikTok, ay sa TikTok, na naka-half mask po ang flag sa Buckingham Palace?
Meron po ba tayong royal na pumanaw? Totoo po bang nawawala si Princess Kate Middleton? Ano po ang ganap dyan? Lahat ba ng third floor, wala nang chance makabalik kung narodpag ka na? Not under this administration. Tami na sword. Okay ka na din sa sagot na yan. And it's not wrong to be rodpag, you know? Sige nga, kayo guys, papiliin. Kayo, sige, ilagay niyo yung mga sitwasyon niyo sa sitwasyon namin. Kanino niyo gustong matag? Sa kasalukuyang administrasyon o kay Rod? Dalawa kasi si Rod eh. Yan eh si Attorney Vic Rodriguez at si Rodrigo Duterte. So kami eh, Rod Tag, Rodriguez Tag, and we're proud na Rod Tag kami. Walang issue. Babalik ba kami? Siguro, ang tanong eh, mas appropriate na tanong. I will speak for myself. I don't know of the others. Tatanggapin ko ba? Hindi. Because they will only set you to fail if you get an offer. It's like a trap. For me, it's like a trap. It's not that they need you. Pinaalis ka nga eh. Ibig sabihin, they don't need you. And yan, when you get an offer, you have to think twice kung tatanggapin mo yung offer na yun. Because otherwise, you're only being set to fail. Only for them to say na, oh, kita mo? Sabi na natin, oh, kita mo? Binigyan namin ng chance, pero nag-fail. Kasi ganyan ang road tag. If you get what I mean, di ba? Parang ganun eh. So, ang tanong is, tatanggapin ko ba kung ako ay magkaroon ng offer to serve again? No? Hindi. No. No. Eh, hirapan ka lang. Ano gagawin mo doon? Kakalabanin mo lahat? Diba? Kakalabanin mo lahat kasi mga halang, diba? If you get what I mean, guys, if it's not according to your set of core values and they don't share the same core values that you practice, they're not the right people to work with. Diba? So, Tamina's world, hindi gigil ako sa'yo. Umingit yung ulo ko doon doon. Evelyn Oyama, sarcastic at naka-mic pa kaya parang stupid ako. So, kaya babalik na naman ako. Nagka-phobia na ako. Ma'am, pagka ganyan, you have to voice out your reasons. And then you call them out. Since they're public servants, you have to call them out and tell them na, if hindi nyo po kayang pagsilbihan ako or sagutin ng maayos yung mga tanong ko, baka po may mas isang tao dyan na mas relax akong pwedeng makausap. Ganun. Call them out. Kayo po ang nagbabayad sa mga taong yan. Tax nyo po ang pinangbabayad sa mga taong yan. Huwag po kayong ma-phobia. Sila po ang umayos. Hindi po kayo ang may problema. Sila ang issue. Miss Evelyn, gigigil ako. Bibigay ko yung number ko sa'yo. Patawagin niyo sa akin kapag inaway ka. Conception, na-operahan po si Princess Cathy. Not well pa. Oh, yung king po may cancer. That's sad. Last question about third floor and then off we go, guys. Master Zamer, hello. Marami pong salamat sa mga nagpakulay. Ito po ay na-appreciate namin ni Marlon. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa Third Floor Studio at sa inyong pagsusubscribe. Kami po ay humingi ng konting or maliit na request sa inyo
na i-share niyo po ito sa mga kanya-kanyang social pages or accounts para po malaman din po ng ating mga ibang ka-network ninyo at makonsider po kami kahit papano na isa sa mga credible sources ninyo ng ideas or news and other things kung kayo po ay pinanghihinaan na ng loob na pagpatiwalaan ng ating mainstream media na dayan po marami po tayong mga credible vloggers na pwede ninyong ano, pwede ninyong i-follow at suportahan. At kami po ay nagtatrabaho at magsusumikap na isa kami sa maging mapagkakatawalaan ng vloggers. Although kami po ay sobrang bago sa experience na ito, kami po ay, yun nga, ay nagsusumikap na ma-improve vlog. As much as we can, wala po kaming ginagawang portrayal ni Marlon. Kami po ay nagpapakatotoo lamang. May mga bagay na hindi kami nagdudunung-dunungan na alam, kung wari alam na alam namin. We make sure naman na kapag sumaba kami, pinag-aralan namin ang issue. And we are careful sa mga impormasyon na ipinamamahagi namin sa inyo. Kaya please, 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 kagaya po na sinasabi nga ni Marlon, like, share, and subscribe. May hirit pa si Vimin. Question, ano po ang ginagawa nyo kapag free time nyo? Eto po, kausap po kayo. So guys, maraming salamat po. Ako po ay babiyahin na. Pagdasal niyo po ang ating bansa, ipagdasal niyo po ang aking biyay ngayon. Pagdasal niyo po na ipuin ng ginoong anang abang may kapal ang puso ng ating Pangulo na magising sa katotohanan na kailangan niyang mas may paninindigan ang kanyang paglilingkod sa bansa upang ito ay maging progresibo at ang tao niya sa baba ay sumunod sa kanya ayon sa mga ipinangako niya noong kampanya. Ano po? Ano po ay manalangin at pagnilay-nilay ngayong padating na Semana Santa at isama po natin sa dasal natin ang kapayapaan ng ating bansa. Maraming salamat po. Sa ulitin po.